ka Ay. para sa mga kaaway mo. Ano yun? Mas marami pa sana kayong awayin. Ay, bakit? Oo. Di, katulad nung pag-away ninyo sa akin, mas tumibay ako. Ay! Dahil sa mga away na ganyan, mas maraming tumitibay na tao. Wow. Diba? Tsaka for sure, hindi kayo pumapupunta sa langit. So pagpatuloy nyo yan. Grabe, no? Totoo naman. Diba? Ikaw, what's your message sa mga kaaway mo? Actually, isa lang naman ang kaaway ko at isa lang din naman ang gusto kong sabihin sa kanya. Okay. Sharon, magbayad ka na ng utang mo. Nangutang sa amin na pangkapital daw, magbebenta ng embutido. Wala naman ako nakitang binentahan niya ng embutido. Malay mo, bagong variant ng embutido, invisible embutido. Pwede. Oh, diba? Kaya siguro yung payment niya invisible din, no? Ay, nako. Eto na nga, kabisyo. Sure kami, marami kang mga naging kaaway. Legit at yan. mga kaaway sa kasalukuyan. Ay. Diba? At iba't ibang klase yan. Mhm. Kaya eto, i-recap namin sa iyo ang 6 na uri ng Kaaway! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Mang-aagaw! yan. Usually, itong mga agaw, sila pa yung galit kahit sila yung agaw. Ay, oo nga. Diba? Usually sa relasyon to nangyayari. Oo. Diba? Itong, kumbaga, meron nang umiinom sa kaping yun. Oo. Iniwan lang saglit, iba na ang humihigop. Ay, pa. Diba? Nakakainis yung mga ganon. Yung alam mo nang may pagmamay-ari na, may nagmamay-ari na doon, ikaw para kang langaw na dumadapo at dumadapo pa rin. Ay, pa. Diba? Kaya marami ka rin nagiging kaaway. May pinariringgan ka ba? Hindi, wala naman. Kasi I'm pretty sure maraming nakaka-experience ng ganyan. Sa bagay. Yung akin kasi yung pangaagaw lang na naranasan ko. Nang Pangaagaw. Oo. Sabi mo kanina sa'yo kape. Correct. Diba? Oo. Sa akin, juice. Nung bata ako. Nangagaw kasi ako ng baon nun eh. Yun Bully lang. ako eh. Kaya nagsisi naman ako, hindi ko na ginagawa. Lesson learned ka, Bisyo. Kapag nangaagaw, marami kang kaaway. Totoo. Anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa. Ito ang mga Mahal talaga! Yan! The more you hate, The more you love. Kaya i-check mo, Kabisyo, yung mga nangaaway sa'yo. Malay mo, nagpapapansin lang Oo, talaga. malay mo, trip ka pala Oo. talaga. Ay, nako. Kasi, ano yan eh, parang, ako ganun ako eh. Oh. The way para magpapansin ako sa crush ko, medyo inaaway ko siya. Pag Ah. pinabad trip ko na kasi siya, saka ko siya lalambingin ng sorry, ganyan. Buti umabot pa dun sa bad trip. Until now, single ako, di ba? O yun nga, eh, kaya hindi siya effective. Ay, anyway, that's number 2. Punta tayo sa number 3. Pangatlo, ito ang mga mortal enemy. Yan, yung kung meron ka nga magiging kaaway simula nung fetus ka pa lang. Yan. Ito yun eh. Oo. Yung mga mortal na kaaway mo. Oo, yung hanggang nag-college ka na, nagkaroon ka na ng pamilya, trabaho and all, siya pa rin yung kinakakuluan ng dugo mo. Oo, yung tipong marinig mo lang yung pangalan niya, nabubuisit ka na. Halimbawa, Sharon. Oo. Yung oo. nanay ko, meron siya laging binabanggit. Gandang-ganda siya dun sa kaklase ko, si someone. Okay. Oo, hindi niya alam. Kapag naririnig ko yung pangalan na Ira, Oo. nabubuisit ako. Oo. Hindi, may mga pinanguhugutan naman kasi yan. Oo, meron yan, definitely. Hindi naman sa wala lang. Oo, Trip-trip lang. siguro sa competition nito. Ayan, siguro could be. yung kaaway mong yun, yung kinababadtripan mong yun, hindi naman talaga sa'yo bad trip. Minsan kasi yung mortal enemy natin, yung sarili din natin. Ay pa. Oh, 'di ba? Hindi totoo. Tapos naisipan mo lang ibaling sa iba. Oo. Para maging relevant ka, 'di ba? Sa iba ko na lang ibabaling. Wala lang, trip mo lang, may topak ka lang. Oo. Ganon. Anyway, that's number 3. Pa naman tayo sa number 4. Pangapat, ito ang mga Best friend kunwari. Yan. Ito yung mga pinakadelikado sa lahat na Oo. kaaway. Yung akala mong kaibigan mo, pinapapasok mo sa bahay mo, Yan. ayun pala siyang mga agaw ng mister mo. Ay, oo. Diba? Yung tipong pinapapasok mo sa mga handaan nyo. O pinapapasok mo sa... Sa bahay ninyo, Sa bahay pinapakain nyo. Yun pala, iba ang kinakain. At iba ang pinapasok. Kaya kayo nagkakaaway. Ay nako, kaya na rin, legit check na rin sa mga sa Oo mga nga. tao inside your circle, ha? Totoo. Meron tayong mga dyan, mga kabisyo, mga tamang hinala. O check na niya yung mga kumare niya. Oo. Baka pinapapasok sa Sa bahay. sa bahay lang. Anyway, that's number 4. Punta naman tayo sa number 5. Panlima. Palima. Ito ang mga Makalat na kaaway. yan.
yan, eto yung mga virus na kaaway. Oo, yan. Toxic. Totoo, yung tipong nung pandemic, sila yung mga nagkakalat ng virus. Oo, diba? nagkakalat ng mga fake news. O, Yan. halimbawa, yung parang wala naman talagang katotohanan, nagkalat na may scandal daw ako. Kahit anong search nyo kabiso, wala na. Anong wala? Meron kaya akong nakita? Oy, napanood mo ba? Hindi, nandiri ako eh. Oy, pero masamang magkalat ng mga fake news, ha? Awa, kahit sabihin nating masaya. Oo. Masaya magkalat ng chismis, masaya magmarites, hindi siya nakakaganda ng buhay. Ay, naku, karma is real. Tuto. Anyway, that's number 5. Punta naman tayo sa last but not the least, number 6. Pang-anom? Pang-anam, ito ang mga Stranger Kaaway! Yan. Wala naman talaga to sa'yong ginawang masama. Awa. Pero hindi mo lang alam eh. Ako may mga ganun akong feel sa isang specific na tao. Awa. Parang first time, second time ko lang siya nakita pero kumukulo talaga yung dugo ko sa kanya. Yung ayoko siyang pahiramin ng tumbler ko. Ay. Kasi kumukulo lang talaga yung dugo ko sa kanya. Napaka-specific nung tumbler. May nangiram ba ng tumbler mo? Oo. Di dati pa kasi yun. Pero may mga ganun. Tapos yung ko doon, yung paliwanag ko doon, siguro nung past life ko, naging magkaaway talaga kami. Baka Diba? siya yung pumatay sa past life mo, kaya nandito ka na sa life na to ngayon. Oo, Diba? diba? Malay mo, ipis ako noon. Tapos siya yung tumapak sa akin. Sa bagay. Tapos ngayong buhay ko ngayon, ngayong ito na yung era ko, ako naman yung tatapak sa kanya. Oo, kasi ipis na siya ngayon. Hindi. Kasi fetish niya pa Ay, naku, anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung kaaway mo, sige, shoutout natin. Mag-away tayo online. Tsaka maningil na tayo ng utang. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. At susunod na Kabisyo ang Rocky's Secret Files. Kami mga kasama mo bukas na ulit. Bukas na. Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shana. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape!